basin ay hadang pa na itaton nga mga kapulisan do sandilo baga kapatirang rumi sa responsable sa pagpatay sa datong tricycle driver way back 2021 na si Wilfredo Tamayo Jr. No? So kahapon, ginaresto dayang suspect na si Rodji Franco, 34 years old, maura kabandirang Romy, nga taga bahin it Negros Occidental, no? Pero kahapon sa Iloilo tay maura na aresto itaton taga Negros, native gid ita Negros, pero sa Iloilo imo kahapon na habuo itaton karang nga mga kapulisan, no? Kay isang kari nga background kara kabandirang Rom before naton imo interview hon na si Wilfredo Tamayo Jr. imaw do ginpatay nagi sa pagbuno ko 2021 sa Camansi Norte kabandirang Romi, no? Nga kung sa sinhay imaw do ginarkila ita tatlong ka mga gagaki apang pag-abot ito hay dato tarong pasubo-subo nga natabo ka na. Bro. Sanda da ka matirang Romy. No, actually, So, sandara, no? So, iya makaroon si nung Rodji Franco, 34 years old. Iya sa lakapsel aton nga naman siya PNP, no? Aton ibang pag-amutan kabanderang Romy, no? So, taga Negros gid ikaw nung, no? Pero nga sa Iloilo ka kahapon na naman na buol sa aton nga mga otoridad. Badyangan. Badyangan Iloilo. Dito ka Ano ka pangibyok, wasilin. naga ano? Kapang wasilin, nahibyok lang. Nagabaligya sang silhig. Dito ka nagakuan sa Iloilo. Amo nang imo pangabuhian. Bra-bra ko na, bra pamanggas maisman. So mga binong ikaw ang ginatudlo nga suspect sa pagpatay kay Wilfredo Tamayo. Actually, duha ka tuig na ito nagligad nung, no? Gusto ko kabalo. Pero ano yung imo pagkabalusini kay subong ikaw ang ginaresto sa aton nga otoridad? Wala mo ito na, agadan mo lang ito mo. Nagadan mo lang, pinumilong lang, pinagadan mo ni Joker. Oo, ang si Jomar Placido. Ano mo to si Jomar Placido, how? Migo mo lang. Migo mo man. Di ano ito ang natabo, abi? Pwede pa ka-istorya sa amon. Kay suno sa imo nahagadan ka lang. Wala gininyo gin plano. Paano to natabo man? Well, umpisa to, nag-ilong-ilong kami sa bulwang ko. Pwede ka palapit din ng tayo lang nung lapit ka lang. Para maklarahan ba lang imo masay? Oo. Oo. Nag-inuman kayo mga tatlo kami, si Joker, ako, si Alok, may bulwang sa 4. Oo. Kaya yung plano tayo ito, mangwa ng kalabasa. Yung pangwa ng kalabasa, kaya naglakad yung Tarzana sa highway, isa yung tricycle. Oo. Kung nakainom namin ito sa ligde. Tapos tayo nagagalayan yung mga kalabasa. Para mag-tricycle, namarunit na mga ito. Isa ano na. Nakuha lang kalabasa. Isa yung mga kuhil. Kasi si Joker sa likod ng driver. Oo. Isa yung sa likod ng tricycle. Oo. Si Alok sa tubak. Oo. Nagkatong sa Kamansi. Oo. Kami mga gusto may meeting sa Dulong. Anong gawin ko sila. Ang tayo, hindi matutali na paano nga i-hold po na o ano pang inom-inom na tatali. Kami doon na naako sa tricycle. Pag panako sa tricycle, ginakbay ko lang driver, ginakbay ko sa Bataya. Ginakbay mo? Ikaw nag-agbay. Ikaw nag-agbay. Tapos? Ginakbay pa muna ako. Ginakbay ko sa tricycle yan. Tingin tapik ka kapon ko, pag tapik ka kapon ko, di ako tugin nandun sunod na tayo. Ikaw ginaghandos. Ano kung ang plano nyo hold upon, kuhaon lang ang kwarta sa driver? Para tali eh. Kaya mo to pag-andos ko, yung sundan mo ni Joker tayo. Naghandos man si Joker. Dua ka po nung akong, dua man niya. Oo. May kwan gali ka mo, may kanya-kanya nga daga ka siyaw. Oo. Si Alok nga harapan. May ating isagit ka mo. Si Along to ang minor, no? Mga nakapila ka handos naman. Dua lang akong. Sa diin na igo. Sa Chan. Sa Chan. Labaga. Oo. Ano to? Naagin handos nyo gid? Nagbato siya sa inyo? Or Bato ko mo. Bato. Gintapik ka tapos ko mo. Pag-agbayin mo, ginkakas niya. Bato tayo.
Pero wala man kamo napatupan ni Wilfredo, wala man kamo na nabayo abi. Isumbag niya. Isumbag. Naging amoy ang nakamot mo, tapi ka lang. Kamu dahil lang. Okay. Ano to? Anong kalabasa to ang ginakuha nyo? Kay sino nga kalabasa? Wala paano ang madalas ang ano, madalas ang hardol. Oo. Ang kalabasa ba daw? Kasi na ginaplano nila ng ano, pag-ginaplano na ano, nalililo ng kalabasa. Okay, kuhaon nyo tani. Yung mga bigyan na inamon, Ibaligya nyo. Sino ang tag-iya? wala kabalo. Oo. Pero nga, dili ka mo sa Aklan, kay taga Negros ka. Wala pa kasama ko nung ito na galit na aklan. Aklan. Kaya yung una kong asawa, dala sa Bulwang Promantro. Pero after ninyo nga ginbuno na si Wilfredo Tamayo, ano na dahil ang ginhimo nyo sa ito? Bulbaan na yun. Oo. Kung tawanan ka, maglagan tayo. Intensyon niya gid nga bonon gid man siya pat yun that time. Hindi din ako bibig. Oo. Hindi man to mo na patungin, hindi kita. Oo. Hindi na ano lang na ano lang pala. Tinga ako ginwahing niya kamo. Ang particular ikaw gid, ano ko lang iya nga. So basin nangakik siya kay way kamo magbayad sa tricycle bilang plate. Lang sa mga kabalo. Oo. Di ba manaog na kamo, nagsiling kamo nga hold upon nyo sa or bulon nyo ang kuhaon nyo ang kwarta niya? Mga ayos ang dami para tao. Mangayo ang kwarta sa iya? Ano ang sabat niya? Hindi sa mga ano. Hindi sa mga tao. Pizza. Kay dapat kamo ang mabayad mo, kay sabay lang nga kamo mabayad, kamo ang mangayo sa kwarta sa iya. Plano nyo gid man to nga kung sino ang tricycle nga makalabay sa mo ka to, mangayo dahil nga kwarta. Pang-inom ng vlog. Bulok picture. Pero wala plano, wala sa inyong plano, mapatsyon nyo ang driver. Okay. After sa doon, nakapailuilo ka pa dayon? Dugay ko mapapigdugay ko ng dinabi. Nagdiner pa ka? Pagkatlaw. Nagdiner pa ka mo din sa Aklan? Pagkatlaw pa. Upot ka mo ni Kwan ang isa tong suspect. Joker. Si Jomar Placido. Oo. Okay. Di ano, subong, pangatubangon mo na yung kaso kay sa ngalan nga nakapatay ka mo mo. Tubang. Sa diin kasi Iloilo na nago sa pariente mo, pamilya. Doon sa may pututan. Putotan. Tututan. Dito ka man na nakuha kapon sa iba man nga lugar. May badyangan. Badsangan. Okay. Na paano ka dito na nago? Anong panimo ginpanghimo, ang source of income nimo? Nag-apply ka to trabaho? Wala man. Oo. Sa mga parente man sa asawa ko. Oo. Pero nga pagkatapos ninyo nga mabunan to si Wilfredo, wala ikaw makaisip abi nga syempre wala ni man ginahungda mo makadto sa police station para i-report ining natabo. Una na napulbaan ako. Kulbaan mo. Ang may- minor solo. Oo. Ay nakainom mo pag-ubra ko to. Oo. Ang minor nag-amot man to buno? Wala. Wala sa kapanahon sa trasil. Duha lang gid kamo gali ni Placido. Okay. So, kung nagapamati ang pamilya ni Wilfredo, wala pa gid ka mo nakita no sa pamilya ni Wilfredo halin sadto. Kung nagapamati subong ano ang masiling mo sa iya pamilya? Ano lang, sinsa lang, kinaubra ko na sa ano mo, sa pamilya mo. Hindi ko man tumon, hindi ko man tali ka nung dito. Ano na magkihan lang mo. That time, mabugugugit ka mo how? Hindi man manalo sa kaligtig. Pero balaan nyo pa man kung ano inyo nga ginimo. Oo, wala to man. Tinga daw malayo sa tricycle ang patay nga lawas ni Kwan, ang Wilfredo. Nag-atrasa mo. Nag-atrasa. Naghanap pa nga madalagan. Oo, nag-atrasa. Pero nag-atrasa. Oo. Pero kilala niya gid siya or hindi? Hindi gid. Wala sa siyang may atraso sa inyo. Wala man. Hindi nyo gid siya personal gali nga kilala, no? Oo. So ano to dayon ang inyo pag-istorya ni Jomar Placido kay duhagid gali ka mo nag-amot sa pagbuno kay Wilfredo Tamayo. Ano to dayon ninyo istorya after sa to?
Hindi manago. Manago lang gid mo. Kay kinulbaan na. Ang pamilya nyo, nakabaluman after nga mahimo nyo to? Pamilya ko, sa Manila pamilya ko. Subong dito na sa Manila. Pero sa to, sang kwan, sang nakabuno ka mo, diri pa sila sa Aklan o sa Manila na? Hindi yung pamilya ko, sa Manila ang pamilya ko. Ang pamilya ng sawa ko lang. Si Jomar, si Jomar Placidon mas nauna sa imong na ano man nadakpan. Nag-surrender sa Siya ang voluntaryo nga nag-surrender. Nga, ang isa nyo ka upod to, di ba taga Bulwang ito ang minor nyo nga upod? Paano nyo to nakilala? Darap na sana, may taga-darap na Manguting Marites ko, dalas may Bulwang po ako. Lapitanay ka mo balay. Di kahapon, napaabot mo na gitman nga maabot ang adlaw nga. Syempre madakpan ka, may nahimo ka kag amo na ganing kahapon na nadakpan ka sa aton mga otoridad. Napaabot mo man nga adlaw. Pero kabalo ka man no, nagin-file na to ang kaso. Wala. So, ang in-file murder, no? Murder. Meaning no bail bond, wala sang piyansa. Serbisyohan na ina sa sulod sa kulungan. Nagpila ka na, sir? Depende Depende pa. kung murder, wala piyansa. Pero depende pa na kay maagi pa na sa piskalya man. Kung samtang kadalagan ng imo kaso, kulong ka na Oo, pero ang murder wala piyansa na. wala piyansa. Mga press one, pila ka. Depende pa. Ano siling sa imo sang pulis kahapon man? Wala man. Basta yung kapag ka lang. May may buhat ko na press one. Basi ka pamati yung pamilya nga basi ganyong mula. Istorya habi sila kwan. Hindi ko mamad. Pero nag-inulsol ka man. First time na natabo sa imo kabuhi no? Ang pamilya mo diri sa Bulwang gapon, ang aklanon mo ng pangasawa. Ari gapon di. Ang tikabalo na sila nga ari ka di sa naman sa police station. Wala ta. Sino ang pangalan ni Mrs. mo dire? Nagbagali kami ng unang asawa. Ang pila mo ng asawang taga naman siya? Kapatirang mo Ha? kapatirang. Taga-pututan ang pangayawan mo. Ang panguna taga-aklan gali. Okay. Take ano ang message mo sa sago para at least pasikon makatuan ka na diri sa naman sa police station. Sino pangalan sa taga naman siya na asawa mo? Nora. Ang diri sa aklan? Teresa siguro. Teresa Sigura. Oo. Taga Bulwang gid siya. Dira may pabayo ng ating wala. Dira sa may Ati Village. Ano ka mo? Sa ati community ka mo no? Oo. Ay, okay. Ati community. Tatlo ka mo si Placido nga to ati community man. Pati ang minor. Pati ang minor. Sa di na subong ang atong minor. May Pero wala kang intention pati yung tani si Juan Wilfredo. Hindi mo ginpatamaan siya sa pagitanda mo. Sa kilid. Sa tiyan gid sa duhan. Ano kalaba to ang kutsilyo ni mo nga gingamit? Lubok na. So pagkandos mo, pamatay gid o gusto mo lang tani nga ano man siya? Nasa kanto rin mo naglikaw sa mo. Oo. Dinatali ako sa pinitan ko yaw pagburo ko Amo na nga sa tunga gid nag-igo. Oo. Tingnan may arap pa sa dugan. Kaya balisa ko pa yung show, among ko nasa way na nang doon na panawan. Matandulom na. Tapos din ako pwede doon, pwede sa likod doon, pwede sa likod doon. Oo. Amo to ay Placido. Magluwas gali sa buno daw gin sa puti niyo pa siya. Wala na. Wala man siya nagbato sa yung abi nasakitan man kamo. Wala man. May kulay nga apat pag buno ko duwa, o buno nga Joker, naglahat ng tayo. Oo. Yung driver ni Joker at kasi po. Oo. Tako nila doon nila tako. Oo. Tingin dala niyo papauli ang siyaw maging gamit niyo. Yung pila pa ako sa may kulay na
Sa tulay, sa Open tubig. river. Oo. Sila ka mo inaano na ano na sobra. Oo. Ang kay Joker, sa din. Hindi na ano. Tapos din yung gindili ng tricycle. Dito matulog sa may ano sa motor ko lang nila to, wala ka. Sa may daw kahilang daw diris kalibo, di ba? Dito sa may ano, nagkagit pa sa may shopping. Oo, daw sa kalibo ka to sa may barangay Beach Boys. Okay. Oo, patuloy ka to. Dumagi pa sa Tawagin Bridge. Oo. Sila mga katulto, wala ko katulto na. Wala ka na magsunod dito. Nagkasakay. Alam sa kaiman. Tapos Tapos, si Joker ka drive, si Alok sa Kumateo. oo, tayo paano ka makapaulit sa Numancia naman liwat? Dinilak na namin. Lahat Kasi na nga ba, ninyo. ang lakat nyo? Oo. Pero gabi napanuuhan na sang mga pumuluyo abi nga abi nila hubog nga nagalubog sa kilid sa dalan. Mo to galing ang biktima nga si Wilfredo. So gabi mga I think mga 10 to 11 napanuuhan na nila inakapatay nga lawas. Wala pa kamo kabalita nga na-recover na nakita ng patay nga lawas ang ginbuno ninyo. Oo. Pero kung wala mo yung intention nga magpatay, nga may bitbit ka mo nga kutsilyo, Yung grabe manuwagay klabasa. mututani ang gamiton nyo. Mga klabasa ko Muna nga patay si Joker, may kutsilyo man. Ay si Alok nga raman. Sa talamnan inaanan nyo nga kalabasa. Oo. Talamnan dira sa may buruwang. May yardon ba na? May lilang yardon. Ay, oo. Bali, kuhaon nyo lang tani ang bunga. Mawa lang ka mo bunga, gabiin nyo yung muon, kag ibaligya para may kwarta ka mo. Sa diin ka mga balay nang inom-inom, kay sino nga balay? Pero sa totoo lang ng Ramon. Dira man sa ati community. So, diri ka from Ate Village, nagsunod ka mo Bulwang Looban, gali. Oo. Kaya dito ka mo maliko pa Kamansi, di ba? Ay, okay. So, dito nyo na nabulaan ang biktima na yun. Tinga wala pa ka mo kalabot, tapos nabulaan nyo ng biktima. Wala pa, di ba? So, may natabo, gali nga diskusyon. Amo itong nabulaan ninyo. Nag-istorya pagit ka mo sa driver, gan-istorya nyo pa siya, nga amo to ang tuyo nyo. Hindi, wala. Wala na. Masakay lang kami yan, mapadulong lang ito. Nagkasugot ka mo kung pila ibayad, kung pila arkila. Wala lang sa dagang, wala man. Diragin sa Kamansi Norte ka mo magkapadulong. Oo. Lapit na, kung hindi nyo ginbuno ang biktima, lapit na madira. Or saunahan pa. Dada lang sa opisina. Sa may part sa meeting shed. Oo. Ay, okay, lapit naman ang galing. May arak ano nga kabataan. No, para sa ano, si... Ate Village. Oo. Oo, pinakabilog ang kabataan mo. Duha bilog. Duha kabilog. Sa unang asawa. Sa kanto. Sa unang asawa. Ang una mong asawa di ba taga Pututan? Hindi. Taga-dali lang. Taga dire. Ang pangduha taga Pututan. Ay, okay. Kay Teresa mo bata mo. Mga pila ka tuig. Pila ka tuig. Ang subang ko, 13 anyos. Oo. Isang bayi, ano ba, doon lahat. Oo. Te, ang ginpatay yun, no, si Wilfredo, may araman na ang kabataan. Masubok-subok kaya mo itong natapos sa iya. Meaning, timprano nga nadulaan sa kamay ang iya kabataan. Isubong, amo man na ang sitwasyon mo, no? Ay, siyempre, mapreso ikaw, bangon sina at remen. Ano man ang pan daw, pan wala, blatsago, no? Masubok man, wala? Sakit man rin. Oo. Last message mo no sa pamilya sa biktima sa Tagabanga. Masig ka pamati sila para at least mabatian nila man nga wala mo gimungod wala ginimo mga krimen. Bata man, hindi ko nga patson si Wilfredo. Hindi ko nga patson. Musang ako na blood. Loko. Oo. Oo.